Inihikayat naman po ng Municipal Agriculture Office ng Infanta, Pangasinan ang mga residente nito na makibahagi sa backyard at community gardening bilang hakbang tungo sa pagpapalakas ng lokal na seguridad ng pagkain. Bilang bahagi ng kampanya na mahagi ang tanggapan ng iba't ibang uri ng seedlings ng gulay gaya ng talong, okra, sitaw at kamatis upang hikayatin ang mga mamamayan na magtanim ng sariling pagkain sa bakuran o komunidad. Ayon sa kanilang MAO, layunin ng programa na maitaguyod ang self-sufficiency ng mga pamilya sa sariwa at masustansyang pagkain kasabay ng pagbawas sa gastusin sa pang-araw-araw. Bukod dito, nakatutulong din umano ang urban at backyard gardening upang mapangalagaan ang kalikasan at mapabuti pa ang kabuhayan sa mga kabahayan. Pinaalala rin ng tanggapan ang kahalagahan ng agrikultura at ng mga lokal na magsasaka bilang pangunahing pinagkukunan ng pagkain sa bayan, lalo na sa panahon ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Patuloy naman ang panawagan ng MAO sa publiko na suportahan ang mga proyektong pang-agrikultura ng lokal na pamahalaan at aktibong makibahagi sa mga aktibidad na nagtataguyod ng sapat na supply ng pagkain sa bawat barangay. IFM News. IFM News. IFM News.